Ililista natin ang 10 murang expressway legal retro bikes sa Pilipinas. Kung tumitingin ka ng mga retro bikes na expressway legal na, para sa'yo ang video na to. Number 10. Vogue 500. Una sa ating listahan ay ang motorsiklong produkto ng collaboration ng MV Agusta at Lonsin na parehong pioneer pagdating sa industriya ng mga motorsiklo. Ang motor na ito ay assembled sa Lonsin, China pero ibinebenta sa merkado sa ilalim ng pangalang Vogue. At isa sa kanilang pambato pagdating sa mga affordable expressway legal bikes na may retro looks at hango sa anino ng mga KTM naked bike ay ang Vogue 500cc. Meron itong estimated price na 250,000 pesos. Ang bike na ito ay kargado ng isang 471cc dual-cylinder 4-stroke liquid-cooled UMC EFI engine na konektado sa isang chain-drive 6-speed manual transmission. Ang maximum power nito ay aabot ng 46.8 horsepower at 8,500 RPM at 43 Nm at 6,500 RPM ng torque. Ang fuel tank capacity nito ay 17 liters at may average fuel consumption na 32 km per liter. Matipid na din pero depende pa rin yan sa driving style mo. Napakabilis mo ring haharurot sa expressway dahil ang top speed ng motor na ito ay maabot sa 160 km per hour. Sa iba pang features, meron itong wheelbase na 1,445mm para sa mas kalmadong takbo, overall dry weight na 186 kg at seat height na 790mm. Ang Pirelli Angel tire size naman ito ay may sukat na R17 sa harap at likod, disc brakes na din. Equipped na rin ito ng 41mm KYB inverted forks at ABS na kaparehong technology na ginagamit ng Honda. Kasama na din sa package ng motor na ito ang LED adjustable head and taillights at fully digital instrument cluster na may Wi-Fi and Bluetooth connectivity. Number 9. Benelli Leoncino 500. Isa sa pinagmamalaking modelo ng Benelli brand ay ang kanilang retro style Benelli Leoncino 500 na may estimated price na 369,000 pesos. Pinaandar ito ng twin-cylinder 500cc liquid-cooled engine na konektado sa isang TLI ignition system, EFI fuel supply system, wet multiplate chain drive 6-speed manual transmission. Ang maximum power nito ay nasa 46.9 horsepower at 8,500 RPM at 46 Nm at 6,000 RPM ng torque. Meron itong fuel tank capacity na 12.7 liters at average fuel consumption na 25 km per liter na swak sa mga malayuan mong biyahe. Merong dual front at single rear disc brakes na din ito. Ang arc bar truck body frame nito ay kargado na rin ng front telescopic forks at telescopic coil spring all-damp rear suspension. Para sa kaligtasan ng ating mga riders ay meron itong ABS, side reflectors, backrest, leg guards, pass switch at wheel lock para sa front and rear tires. Number 8. Husqvarna Vitpillen 401. Isang henyo pagdating sa design at performance. Ganito ilarawan ang Husqvarna Vitpillen 401 na nagmula sa isang manufacturer from Swedish-Austrian origin. Ang Husqvarna company ay tinayo noon pang 1689 kung saan nagsimula silang bumuo ng mga motorbikes at naging kliyente nila ang Swedish Army. Kaya naman kung reliability ang pag-uusapan ay hindi ka mapapahiya dahil matagal na din itong established. Lalo na ang kanilang pambato sa classic retro expressway legal bike na Vitpillen 401 na may estimated price na 315,000 pesos. Ang motor na ito ay may 373cc single cylinder 4-valve 4-stroke liquid-cooled DOHC engine na pinaresa ng electric start option, EFI fuel supply system at konektado sa isang chain drive multi-disc slipper 6-speed manual transmission. Ang maximum power nito ay aabot sa 44 horsepower at 9,000 RPM at 37 Nm at 7,000 RPM ng torque. Ang fuel tank capacity nito ay nasa 9.5 liter with an average fuel consumption na 25 km per liter. Ang 401 na may curb weight na 151 kg, kargado din ito ng WP Apex USD front suspension at sa ibang features pa ABS, pass switch, engine check warning, side reflectors, LED head and tail lights, adjustable headlights, indicator lights at fully digital instrument cluster. Number 7. Bristol Veloce 500. Isang brand na manufactured sa Pilipinas habang bit-bit pa rin ang kanilang signature Italian style. Ang Bristol ay may high-quality European-inspired adventure at sports motorcycles. At ang panlaban nila sa kategory na ito ay ang kanilang Bristol Veloce 500 na may estimated price na 348,000 pesos. Ang pinakapuso ng bike na ito ay ang 471cc twin-cylinder 4-stroke liquid-cooled engine na may maximum power output na 47 horsepower at 8,500 RPM at 43 Nm at 6,500 RPM
ng torque. Konektado naman ito sa isang EFI fuel supply system, wet multiplate chain drive, 6-speed manual transmission na may fuel tank capacity na 18 liter at average fuel consumption na aabot hanggang 25 km per liter. Depende sa piga syempre. Ang diamond shaped steel pro arm body frame bike na ito ay equipped ng front KYP inverted type suspension habang ang likod naman ay KYB monoshock suspension. Ang dimensions naman ng Retro Adventure touring bike na ito ay wheelbase na 1,460mm, seat height na 760mm, curb weight na 173 kg at ground clearance na 190mm. Kaya siguradong walang sabit kahit may angkas ka pa sa poging-poging retro bike na ito. Number 6, Benelli 502C, classic styled cruiser na kargado ng style, passion at performance. Yan ang Benelli 502C. Isa ito sa mga pambato ng brand pagdating sa mga naked adventure touring bikes na meron pa ding touch ng classic looks. Swabing-swabe ito sa mga long distance rides sa expressway at talaga namang good value for money. Meron itong estimated price na 350,000 pesos. Usapang specs tayo. Meron itong liquid cooled 500cc 4-stroke DOHC engine na nakadugtong sa isang ECU TLI ignition system. EFI na ang fuel system, kasabay ng chain drive, wet multiplate, 6-speed manual transmission at kaya na ito maglabas ng lakas na aabot sa 47 horsepower at 8,500 RPM at 45 Newton meters at 5,000 RPM ng torque. Malalim ang balon ng tangke nito sa 21 liter kaya siguradong madalang mong bibisitahin ng mga gas stations. Nga pala ang average fuel consumption nito ay maabot sa 26.5 km per liter. Ang run flat tire size nito ay R17 at disc brake sa harap at likod. May curb weight na 217 kg at ground clearance na 170mm. Ang suspension naman nito ay front USD forks na pinaresa ng swing arm rear suspension. At para masigurado naman ang safety ng ating mga riders ay equipped na ito ng ABS, pass switch at engine check warning. Wala na talaga makakapigil pa sa mga binabalak mong long rides dito sa Benelli 502C. Number 5, Honda Rebel 500. Curvy at matibay. Isang cruiser na may modern technology pero classic pa rin ang datingan. Mula ito sa isang Japanese brand na talaga namang subok na sa merkado at kalsada. Kahit saang bansa mo pa ito dalhin. Ito ang Honda Rebel 500 na unang nilabas noong 2016 sa Long Beach, California at ngayon ay household name na din sa Pilipinas. Ang Honda Rebel ay may estimated price na 399,000 pesos. Ang retro cruiser bike na ito ay pinapaandar ng isang 471cc 2-cylinder 4-stroke 8-valve DOHC liquid-cooled engine na konektado sa isang chain drive, wet multiplate 6-speed manual transmission na merong street at road riding modes. Ang maximum power output nito ay 45.5 horsepower at 8,500 RPM at 43 Newton meters at 6,000 RPM ng torque. Meron itong PGM F5 fuel injection system, electric start option, LED head and taillights at fully digital instrument cluster. Ang sexy looking fuel tank nito ay complementary sa cruiser looks nitong datingan. May capacity na 11.2 liter at umaabot sa 26 to 28 km per liter average fuel consumption. Pagdating naman sa stability ay meron itong front telescopic at rear dual shock suspension. Ang radial tubeless tires naman ito ay may sukat na R16 at may disc brakes na din sa harap at likod. Ang wheelbase ng Honda Rebel 500 ay 1,490mm, may ground clearance na 136mm na medyo mababa kumpara sa iba pero kaya ka pa rin naman bigyan ng smooth na ride. May curb weight na 191 kg at seat height na 690. Ang motor na ito ay originally designed bilang isang single-seater bike pero madami namang mabibiling aftermarket parts para maiangkas mo pa rin ang mga taong importante sa'yo. Number 4, Royal Enfield Scram 411. Built to last. Ito ang Scram 411 mula sa bloodline ng Royal Enfield. Isang motorbike na sinubok na ng panahon dahil ang motorcycle company na ito ay masasabi pa ring dominante pagdating sa mga adventure touring bikes category. Mula pa noong 1901 at sa estimated price sa 311,000 pesos ay mabibili mo na ang isang timeless retro bike na ito. Ang Enfield Scram 411 ay merong 411cc single cylinder 4-stroke air-cooled SOHC engine na nakapare sa isang chain drive wet multiplate 5-speed manual transmission. Equipped na ito ng digital electronic ignition system, electronic fuel injection na may maximum power output na 24.3 horsepower at 6,500 RPM at 32 Newton meters at 4,250 RPM ng torque. Ang fuel tank capacity na to ay 15 liter
with an average fuel consumption na 38.23 km per liter. Meron itong curb weight na 185 kg at ground clearance sa 200 mm na sadyang mataas kumpara sa iba dahil dinisenyo talaga ang motorbike na ito para suungin ang nagtataasang mountain trails. Ang half duplex split cradle body frame type motorbike na ito ay meron ng front telescopic fork at monoshock rear suspension, side reflectors at ABS for safety. Sinamahan pa ng adjustable halogen headlight, LED tail and indicator lights at semi-digital instrument cluster. Number 3, Benelli Imperiale 400. Isang traditional retro bike na may classic design at endless beauty na para bang sa panaginip mo lang matatagpuan. Una itong nilabas sa merkado noong 2017 na may mas magaan na body frame kumpara sa kapatid nitong Leoncino. Authentic pa ding maituturing ang motor na ito. Nagawa sa China at inspired sa looks ng Triumph bikes. Ito ang Benelli Imperiale 400 na may estimated price na 357,000 pesos. Ang motor na ito ay pinapaandar ng isang 374cc single-cylinder 4-stroke 2-valve SOHC air-cooled high-quality furnace engine na konektado sa isang EFI fuel supply system, TLI ignition, electric start option, wet multiplate chain drive, 5-speed manual transmission at ang maximum power nito ay 20.7 horsepower at 5,500 RPM at 29 Newton meters at 4,500 RPM ng torque. Ang fuel tank capacity nito ay nasa 12 liter habang ang average fuel consumption naman nito ay nasa 33 km per liter. Matipid na din at di ka nabibitinin sa expressway cruising adventures mo. Ang wheelbase ito ay 1,440 mm, ground clearance sa 165 mm, seat height na 780 mm at total weight na 190 kg. May disc brakes at dual channel ABS na rin at maganda rin ang pagkakakasa ng front telescopic forks at rear telescopic coil spring oil damp suspension. At para mapanatili ang classic retro looks ng Imperiale 400 ay sinamahan pa rin ito ng halogen headlights, bulb tail and indicator lights at analog instrument panel. Number 2, Rusi Cyclone 400i. Mula sa brand na Rusi, ang isa sa mga maaasahang partner ng mga Pilipino pagdating sa mga two-wheeled vehicles sa ating bansa. Bitbit nito ang retro looks na talaga namang usong-uso sa ngayon, lalo na't expressway legal na din ito. At isa sa mga pinakamurang motor pagdating sa mga big bike category sa ating listahan ay ang Rusi Cyclone 400i na rebranded mula sa modelong Zhongxian RE3 400 ang may estimated price na 270,000 pesos. Pinaandar ito ng 4-stroke 2-cylinder liquid-cooled 378cc engine na may maximum power na 36.2 horsepower at 9,000 RPM at maximum torque na 33 Newton meters at 6,500 RPM. Equipped na rin ito ng EFI fuel supply system, electric start option na konektado sa isang chain drive multiplate 6-speed manual transmission na may top speed na aabot hanggang 138 km per hour. Kaya paniguradong ramdam mo pa rin ang malakas na hatak sa bawat arangkada. Ang fuel tank capacity naman nito ay 19 liter with an average fuel consumption na 30 km per liter. Mura na ang motor, mura pa ang gasolina. Saan ka pa? Loaded na rin ito ng front inverted shocks at rear dual shocks with classic looks na lalong nagpapaganda sa retro design finish ng motor. Safety features ay ang single hydraulic disc brakes at dual channel ABS. Equipped na rin ito ng LED headlights, tail and indicator lights, side reflectors, USB charger at semi-digital instrument cluster. At bago natin i-reveal ang top spot, ay comment mo naman below kung anong paborito mong retro bike. Sa top spot natin nandito ang number 1, CF Moto 700 CLX Heritage. Ang pinakauna sa ating listahan ay mula sa CF Moto na manufactured in China at ito ang CF Moto 700 CLX Heritage na may high-end scrambler design pero inspired pa rin ng neoclassic vintage looks. Dinisenyo ang bike nito para sa mga adventure touring enthusiast na naghahanap ng motor na may quality performance, maangas at retro na datingan at kaya makipagsabayan sa mga modern design sa merkado ngayon. At ang the best selling point ng motor na ito ay ang estimated price na 369,000 pesos na talaga namang mas mababa pa rin kumpara sa mga kalaban nitong under the same category at specs. Ang motor na ito ay kargado ng 693cc inline 2-cylinder 8-valve liquid-cooled DOHC engine na nakadugtong sa isang EFI fuel supply system, slipper clutch, chain drive 6-speed manual transmission. Ang maximum power nito ay nasa 73.75 HP at 8,500 RPM habang ang maximum torque naman nito ay nasa 68 Newton meters at 65,000 RPM. Ang fuel tank capacity nito ay nasa 13
liter, habang ang average fuel consumption naman nito ay nasa 20 to 25 km per liter. Pero syempre nakadepende pa rin ang lahat ng yan sa riding style at preference mo. Ang split body frame type motorbike na ito ay equipped na ng front USB fork at rear KYB shock suspension. Napakagandang retro bike talaga nitong CLX Heritage. Good job sa CF Moto. Please share this video kung nagustuhan nyo at i-comment nyo yung feedback nyo below. Maraming salamat sa panonood. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Salamat sa panonood!